Hello mga bunso, welcome back to my channel and this is Kuya Glenn. Kasama ko po si Brownie. Hello! Okay, sa video ito, turo ko sa inyo kung paano gawin yung video letter. Tulad nito mga bunso, okay? Sige, simulan natin. Ang unang gagawin natin ay open natin yung ating PixArt. Then, check create new. Hanapin natin yung color background na green. Tapos, hanapin natin yung text. Ita-type natin yun. Halimbawa, ang inyong lingkod, Kuya Glenn. Type natin. Check. Adjust natin mga bunso. Oops. Yan. Adjust natin. Tapos yan, change natin yung font. Hanapin natin yung nababagay na font. Ayan, parang okay na to. Okay, right. Yan. Pagkatapos nyan, gagawin natin, instead na isi-save, i-screenshot ko na lang para madali. Yan, screenshot. Rectangular ang pipiliin natin para hindi na tayo mag-adjust. Okay. Then save. Ayan. Okay, close muna natin yung PixArt. Punta tayo sa Eraser app. Kung wala pa kayo nito, mabunso, mag-download na kayo nito. Yan. Kung ma-open nyo ng Eraser app, click load of photo. Yung kanina na ginawa natin sa PixArt, yun ang gagawin natin. I-adjust natin yung kaninang ginawa natin. Medyo okay na. So, click done. Tapos, yung i-click natin yung auto. Oops, mali ako. Dapat yung letter ang ating kunin. Ayan, ganyan lang kadali mga bunso. Okay. Mano-mano lang. G, L, E, and N. Ayan. So, okay na. Okay na. So, pili natin kung saan gusto natin kakapalan ba natin yung letra o hindi na. Sa akin, number 2 lang. Hindi masyadong makapal at manifest. Okay, save natin. Click natin finish. Close muna natin mga bunso itong Eraser app. Then, punta tayo sa application na KineMaster. Ang ating gagawin ay create new. Then, ang ratio natin project ay 16:9. Now, anong gagawin natin ay click natin media. Hanapin natin yung video na nasisave natin kanina. Kahit anong gusto nyong video na pang background sa letra nyo, pwede. Ako, example, itong yung nag-aapoy. Paano kaya yan gawin? Pagkatapos nyan, gagawin natin, ipi-play muna natin kung paano ang apoy na makikita sa video na pang background natin. Okay? Then, click natin yung layer. Hanapin natin yung ginawa natin kanina. Okay. Tapat natin mabunso sa apoy. Para i-play natin kung anong kalalabasan mamaya. Yan, di ba? So, ganun ang ating object kung paano natin gawin yan. So, ating i-rename muna natin para hindi tayo maguguluhan. Halimbawa, fire letter. Ang hirap magtagalog. Cebuano kasi yung lingwahe ko. Then, sisave muna natin to bunso.
540 lang, hindi masyadong mataas yung spec niya. Okay, save natin. Yan. Ngayon mag-create tayo ng video upang magamit natin yung ginawa natin kanina, yung letter background, video background. Okay, halimbawa ito yung intro video ko. Paano yun i-insert yung ginawa natin? So, ang gagawin natin ay punta tayo sa layer, click media. Then yung ginawa natin kanina, tapat natin. Yan, i-screen fit natin. I-play muna natin. Yan. So, paano yan magagawa na mawawala yung green? Yung manatili yung litra na lang. Una, ang gagawin natin, i-crop muna natin yan. Okay, adjust natin. Okay, ngayon, ang gagawin natin, tapat natin kung saan natin gustong ilagay sa ating intro background. And then, click natin yung chroma key. At tapos, i-enable natin. Then, so, nawawala ang kanyang green background. So, i-adjust natin para totally mawala yung green. At lilitaw na lang yung letter. So, yun na po. Yan. So, i-trim muna natin. Ayan. Okay. Play natin. Diba? So, ganun lang po. Napakasimple lang gawin. Basta sundan nyo lang yung step by step na itinuro ko sa inyo. Wow, ang galing. Okay, susubukan naman natin na yung background naman niya ay yung plain. Hanap tayo ng ganda. Ito, maganda siya kasi parang mga diamante background. Sample lang to mga bunso ha. So, click natin yung layer at pili natin yung media. Hanapin natin yung ginawa natin kanina letter video background. So, ayan ang mangyayari sa kanya. So, again, para makuha yung background na green, ang gagawin mo natin ay kakrop mo natin. Okay. Crop. Check. And then, hanapin natin yung ititrim muna natin. Ayun. So, again, hanapin natin yung chroma key. Enable natin. So, may natira pang konting medyo green. So, adjust natin dito. Ang detail curve. So, adjust natin if yung letter. Okay. So, i-play natin. Alright. So, ganun lang po kadali. Kahit anong gusto nyong background. O, di ba? Napakadali lang po na paggawa ng video letter, background. Basta sundan nyo lang po yung step by step na aking tinuro sa inyo. Bye-bye! Sean.